Hello guys! Magandang araw sa inyo. In today's episode of Circuit is Fun, gusto kong i-explore ang 555 timer IC para gumawa ng Astable Multivibrator or Square Wave Generator. Oo nga pala, pwede nyo itong gamitin as clock. And yung clock, importante yan para sa timing and synchronization lalo na sa digital circuitry sa pag-process ng signal. Pero bago tayo pumunta dyan sa circuit na yan, gusto ko munang i-discuss sa inyo yung internal and simplified circuit diagram ng 555 timer. So, ito yung simplified circuit diagram, some kind of a high level na representation ng internal circuitry ng 555 timer. Mag-focus lang tayo dun sa mga kulay black na schematic dahil yung kulay green ay mga external component na kailangan natin para sa pagpo-produce ng mga timing. So, discuss na natin ang loob ng 555 timer. Okay. Ito yung internal and simplified circuit diagram ng ating 555 timer. Inilipat ko lang sa aking PC para maging reusable yung circuit sa future discussion. Mag-umpisa tayo dito sa kanyang pin configurations. So makikita nyo naman. And then, going back dito sa internal circuitry. So mag-start tayo sa pin 8 which is BCC and pin 1 ground. Ngayon, mula dun sa BCC hanggang dun sa pin 1 ground, meron tatlong resistors dyan na connected in series. Usually, ang value nila ay 5 kilo ohms. And dahil connected sila in series, that is a voltage divider with 3 equal resistors, that will make yung ating BCC divided into 3 equal parts. So that yung voltage across one resistor, let's say from this pin down to ground, ay 1/3 of BCC. And the voltage of two resistors or across two resistors from this point down to ground ay 2/3 of the BCC. Now, yung 2/3 of the BCC na yan and 1/3 of BCC will provide as our reference for threshold and trigger. And yan ay nakakonect sa ating dalawang comparator. So, sa ngayon, tatawagin ko muna itong lower comparator and this one is upper comparator. Ngayon, itong lower comparator na to may output na 1 or 0 depending dun sa value ng ating trigger pin and 1/3 of the BCC as reference. If that is 1, so yung ating SR latch ay nakaset, that will make our Q high and our output equivalent to high also, and Q naught will be low. Dito naman sa upper comparator na to, may reference na 2/3 BCC, and depending dun sa value ni threshold pin, magkakaroon ako ng output ng comparator na 1 or 0, and kung 1 yan, marireset niya ng ating SR latch at ang ating Q output ay magiging 0 at yung Q naught ay magiging 1. Ngayon, tingnan pa natin yung ibang mga pins na available dito. Meron akong reset pins na ginagamit yan para sa pag-interrupt or pag-stop ng operation ng ating 555 timer. Meron naman ako ditong control pin na number 5. Yan ay ginagamit sa pag-alter ng reference value for threshold and trigger manually through external control voltage and also for modulating the output signal. Then meron ako ditong discharge pin. Meron tayong mga kailangang external elements or external circuitry para mag-charge and discharge. And yung discharge pin, ang trabaho niya ay i-discharge yung value ng voltahe kung saan pin siya nakakonected sa ating external circuitry so that magkakaroon tayo ng charge and discharge sequence para doon sa ating 555 timer together with the external circuitry.
Now, going back dito sa SR latch, meron tayo dito nakakonect sa QNAT na open collector configuration na kapag ang output ni QNAT ay 1, itong transistor na to ay mata-turn on and i-discharge niya yung ating external circuitry through this open collector connection. Now, dito naman sa ating SR latch, depending dun sa value ng ating dalawang comparator, kung siya ay set and reset, magkakaroon tayo ng output na square wave dito sa output pin 3. Tingnan naman natin kung paano tayo nakakapag-produce ng square wave depending dun sa value ni trigger and threshold. And from the circuitry, makikita natin na si trigger and si threshold ay konektado sa dalawang comparator, and itong dalawang comparator na kumukontrol kay SR latch at kumukontrol dun sa ating output. Okay, let's assume na mag-start up tayo ng ating circuit and nag-supply tayo sa 555 timer and the external circuitry. So that ang assumption natin, wala pa akong values dito kay trigger and threshold or zero level pa yung mga voltahe. Ngayon, pag tinignan natin dito sa comparator na to, may 1/3 VCC ako higher than dun sa input natin na trigger pin, and 1/3 VCC is connected sa non-inverting. So, ibig sabihin, magkakaroon tayo dito ng output na 1 sa comparator na to. That will make our SR latch into set condition. Pag naka-set condition to, ang ating Q output will be high as well as the output pin equal to high. Now, ito yung condition na sinasabi ko na upon startup, 0 pa yung mga level natin and magbi-build up yan. And from that one, sinabi ko na yung aking comparator na lower comparator natin ay merong output na 1. So, magkakaroon tayo ng input sa set na equal to 1 and our output of Q will be high or 1. At that condition, 0 pa yung ating reset. Ngayon, tataas ng tataas yan, and yung value ng aking lower comparator will be equal to 0. But then again, hindi ko pa rin nare-reach yung second reference, which is the threshold. But in this case, yung aking set na pin ay magiging 0. So, magkakaroon ako ngayon ng condition na 0, 0 sa aking SR input. And ang output ko will remain 1 kasi nakalatch pa siya. Until i-reset natin, doon pa lang siya magbabago ng condition. So, dito naman, habang tumaas ng tumaas yung ating voltage dito at maabot natin yung threshold pin, ang aking upper comparator naman ay magre-react, and pag naabot ko na yung threshold pin na nakakabit sa non-inverting terminal higher than dito sa 2/3 VCC, ito naman ngayon ay magiging 1. And kung output nito ay 1, marireset si SR flip-flop, and then yung aking output will be low. So, low ang output, yung aking S na input or set input ay 0, yung aking reset value ngayon ay naging 1, so that ang output ko ngayon ay 0. And in this condition, yung ating QNOT ay iti-turn on yung aking open collector na transistor na kinabit ko na ngayon sa external circuitry at i-discharge niya ngayon yung value na yun. So, mag-discharge tayo ngayon paunti-unti until such time na mapapalitan na naman yung condition sa ating SR latch. Makikita natin dito sa transition na naka-0 si set, galing tayo sa reset equal to 1, and naging 0 yung ating reset. Why? Kasi nung discharge natin yung ating voltage coming from the external circuitry, yung threshold natin sumabay na bumaba dahil nakakonect siya doon. So that yung aking threshold ay bumaba ng bumaba kaysa sa 2/3 VCC, which is ito yung point na yon. Ang aking SR input ngayon ay magiging 0, 0. But again, until na
ibalik natin yung set condition, the output will remain 0. Hanggang dyan sa condition na yan. So, darating yung time na yung aking trigger point naman, okay, ay magiging lower than doon sa aking 1/3 BCC. And again, that will make yung aking lower comparator equivalent to 1 and maseset yung aking SR latch. So, ito na yon. So, from 0, yung ating set pin, naging 1 siya ngayon with the condition na trigger pin is lower than 1/3 BCC. And then, ang output ko ngayon na Q ay magiging high uli. And yung ating Q na dito ay bibitaw or sabihin natin i-disengage niya yung ating transistor na ito. So, ang output natin ay magiging 1 uli. And then, mag-i-increase na naman yung value natin. Yung ating trigger pin magiging higher than 1/3 BCC. That will make the set pin into 0. Pero hindi pa rin magbabago yung ating reset pin kasi nag-charge pa tayo hanggang marating natin yung threshold. And our output will remain 1. So, mangyayari yan, cyclical yan. And diyan yung paraan kung paano tayo nakakapag-produce ng square wave. So, next na pag-uusapan naman natin paano nga ba mag-connect ng mga external circuitry para mangyari yung tinatawag nating Astable Multivibrator na first circuit na gagawin natin with the 555 timer. Okay, let's go back doon sa circuit natin. So guys, yung naka-timelapse kanina ay yung actual na circuit na binuo ko at ito yung aking schematic. Ngayon, pag-usapan natin yung actual connections na yon with regards to sa schematic natin and dun sa ginawa ko kanina. So mag-start tayo siguro sa BCC and ground. So ito yung BCC ko, ito yung aking ground connected sa 5 volts. And then meron ako ditong reset pin na active low. So para hindi tayo maapektuhan o ma-mistrigger ng any noises, kailangan ko siyang i-connect dun sa BCC. Ito yung red wire na to from 5 volts papunta dun sa pin 4. Ngayon meron ako ditong control pin na hindi ko naman siya ginagamit, and para din maging immune tayo sa noise, kailangan natin maglagay ng bypass cap. So ito siya from pin 5 papunta dun sa ground with a bypass cap. And meron tayong output pin dito na merong LED for visualization and load na 1 kilo ohm. So yan yun. From pin 3 na output natin papunta sa ground connected with LED and a 1 kilo ohm resistor. Now, ang pinaka-importante na kailangan nating i-discuss etong portion na to na merong series connection ng RA, RB, and C. Actually, dito nagsisimula yung ating tinatawag na time constant, kung saan yun yung magdedetermine ng ating charge and discharge timing and para makapag-produce tayo ng square wave. Ang RA, RB, RC natin ay magdidictate ng duration ng ating high logic, which is equivalent from the datasheet into 0.693 multiplied with RA plus RB times the capacitance. Now, para hindi masyadong malaki ang effect ni RA, sapagkat pag nagdi-discharge na ay mawawala na sa equation si RA, we need to make that RB is much greater than RA. For my design right now, meron akong 1 kilo ohm dito sa RA and my RB is 10 kilo ohm. So RB is 10 times the RA. So that maliit lang effect ni RA dun sa ating charging time. Ngayon, dito naman tayo sa logic law. So given din sa datasheet, yung formula na ito. By the way, ang gamit ko nga palang 555 timer ay ang galing sa on semi. So, ang kanyang formula for logic law duration is 0.693 RB plus RTX times the capacitance.
So, saan nanggaling si RTX? Si RTX is yung on resistance ng ating transistor na nasa loob ng ating 555 timer. And usually naman, pag ang transistor ay naka-turn on like a switch and fully saturated, maliit yung resistance na yan. So, 10K is much more than RTX. And that will dictate yung time ng ating high logic and time ng ating low logic. So, let us see some waveforms in action. So, after completing the connections na ginawa natin para sa probing, let us see kung ma-resemble natin yung mga waveforms na diniscuss natin in real action. So, I set yung ating trigger point into single para pag na-trigger niya yung ating waveform na gustong makita ay mag-stop siya. So, let us see. So guys, that concludes yung ating Astable Multivibrator using 555 timer. And we saw na tama yung naging analysis natin na upon startup, ang initial output ni 555 timer will be high and the threshold at trigger level ay mag-start sa 0. And mag-charge yan and magdi-discharge, that will be cyclical. The 2/3 and 1/3 of the BCC value, respectively for threshold and trigger pin reference, will be a cyclic that will produce a square wave output of our 555 timer. So that's it guys. Nakita naman natin yung waveforms in action and nakita natin yung tamang response ng ating stable circuit.